Hey guys, welcome to my vlog. So, this video is tutusukin po namin ang ilong ng baka para hindi na po siya makawala. Tara. So, ayun guys, nandito na po kami sa aming farms. Ayan guys, so kinukuha pa po ang mga baka para tutusukin sa ilong para hindi. Ayan guys, dito ilalagay po ang baka guys para itutusok na po ang ilong ng baka. Sige po guys. So guys, ayan po ang baka guys. Ano po siya guys. Dito po siya ipapasok guys para matutusok na po ang kanyang ilong. So antay-antay na lang po kayo guys ha. Guys, taka po kayo guys kung bakit sinunog yung mga PC or kaya lubid. So para hindi po sila makawala ng madali. So yun guys, kinuha ko po ang baka guys, ihati dito guys.
At yung ulo niya guys is dito po guys. Dito yung ulo niya guys. Diyan yung ulo niya guys para matusok na yung ilong niya guys. Hi Sam! Apoy tayo, ikaw ay akin. Dada mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana atabi ka na. Sa ilalim ng puti. Sa ilaw laban. Aking ano ang akin. Wait ako yung mga kamay ko guys. Wait lang guys ah. So yan guys, continue na po tayo guys sa pag-video. So ilalak po dun sa pitan niya guys para hindi po siya makawala guys. So ito guys, ihahatak na po yung ulo niya guys para matusok na yung ilong niya. Pasensya na guys, shaky yung ano guys, camera guys. Kasi zinom ko po guys para makita po yung paano pagtusok sa ilong. Hawa Sam! So nakikita nyo guys, yung lubid niya guys is nandyan pa sa kanyang mata guys. So madali po yung maputol yung ano guys, yung lubid. Kapag sa ilong naman guys, lagyan ng lubid guys. Gaya niyan guys, oh. Hinawakan niya guys. Hindi po siya makawala ng madali guys. Para pagkatak guys, hawa na guys. Hawa Cham! Kawawa yung baka guys. Pero okay lang yung guys. Parang tuli yan guys. Parang tuli lang yan guys. Patuli na siya Sam. Di ko tanaw ay kahadlok. Hawa da Sam. Yan na guys, tinusok na po guys. Tatakot akong tignan guys. Akong tignan guys guys. Nararamdaman ko po yung pain niya guys. Sobrang sakit yan guys. Tusukin ka sa ilong guys. Nangangati yung ilong ko guys. Wait lang guys.
Ayan guys, tapos na pong natusok guys. Nilagyan na lang ng lubid sa kanyang ilong. Oh, Sam! Ayan na guys, nabutas na po ang kanyang ilong guys. Guys, natapos na po ang pagtusok sa kanyang ilong at natapos na din ang paglagay ng lubid din sa kanyang ilong. So may isa pa pong baka natutusokin na ang ilong din. So antay-antay kayo dyan. Stay tuned lang kayo dyan. Bye! Yan ang isa guys. Pangalawa na po to na baka guys. Yung isa guys parang wala lang guys. Ayan siya guys, kumakain guys. Ayan guys, kumakain na siya guys. Parang wala lang guys. Ito pa yung isa guys. Ano kung pakiramdam ito guys? Guys, wala pa po tinutusok yung ilong niya guys, pero nagkisi-kisi na guys. Oh, pang! Ito siya guys. Nagkisi-kisi. Nagkisi-kisi. Ayan guys, oh, nagkisi-kisi na guys. Guys, tumulo yung sipon niya guys. Simpot pa niya susok. No. Ready ka pusok-pusok guys. Ayan na guys. Pusok dito. Oh, ayan na guys. Pusok na guys. Mulo pa yung laway guys. Hindi yung sip on niya guys. Dugo. Dugo yung isang bako guys. Yung isa guys. Hindi dumugo guys. Yan guys, oh dumugo guys. Ang pisi guys. Ang pisi. Ang lubid pala guys.
Ito guys. Ayan. Ang biraw. Kahoy na, Sam. Ayan guys, pinapaapoy pa po yung tubig guys. Para umigas guys. Yun po yung isa guys, kumakain lang guys. Pagkatapos tumusok guys, kumakain lang siya guys. Parang wala lang guys. Kasi isa po siyang brave cow. O diba guys? Woo! Ito guys, may kisi-kisi siya guys. Ayan siya guys. Ito yung natapos na natusok ang ilong guys. So yun ang kanyang ilong guys. Sabi ng kapatid daw ko guys, umiyak daw yung baka guys. Lumuha daw ng kanyang mata guys. Ito siya guys. So, tatanggalin na po yung baka guys. Wait lang guys. Pinaplies pa po yung tubig guys para maputol guys. Yun guys. Ganyan po kami nagtutusok ng mga ilong ng baka. Sa mga wala pa pong tusok ng ang ilong ng baka guys, dyan na po kayo magpatusok sa amin guys. Malapit lang po guys. Ay malayo na pala guys. Sa Guadalupe po guys. General Santos City, South Cotabato. O ayan guys. Kung nagkamali man ako sa South Cotabato, ewan ko. Basta guys, patusok na po kayo dito sa baka ninyo. Magpatusok na po kayo ng baka nyo guys. Para walang guys. Nagtataka kayo guys kung ang taas ko guys. Nandito po ako sa bubong ng tricycle guys. And guys. Hi guys. Nako guys. Yung isang baka guys is nandoon pa siya guys. Kukuhaan pa po guys. Kukunin pa po yung guys para tusok siya dito guys. Para guys. Wala lang guys.
Mag-apoy lang. Bye-bye! Ito na po mga baka guys. Turog na po ito. Ito na po siya guys. Bangaga na guys. Ito isa po guys. Ayan guys. Ito po guys. So ayan guys. That's it for today's video. Sana magustuhan niyo itong vlog na ito. At magpatusok na din kayo ng bata ninyo. So goodbye guys.